Cyber libel. Mga ka-U3, nasa balita po, nakita po natin, ang Senador Bong Go po ay nagpadala po ng subpoena laban po sa isang college student patungkol po sa isang malisyoso na post, quote-unquote, malisyoso. At last month din po, nakasuhan nga at naging guilty according po sa korte si Maria Ressa sa kaso din po na cyber libel. At personally, isa po sa aking mga pinakamalapit po na kapamilya po ay nagkaroon din quote-unquote ng isang posibleng magiging libel case, cyber libel case sana, laban sa isang comedian. At meron din ako isa pang kakilala din na video creator po sa YouTube na pinadalhan din ng subpoena po, at lahat po yan ay konektado po sa kaso po na cyber or online libel. Kaya yan pong ating tatalakayin ngayon, ating alamin anong elemento, mga punishment, posible din na anong pwede natin gawin para maiwasan ito. Yan po ang ating tatalakayin sa ating pong episode ngayon. Mga ka-U3, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Sa atin pong episode ngayon, yun nga po nasabi ko, ang medyo mahaba kong introduction. Ito po ay patungkol po sa cyber libel at atin pong aalamin ano yung mga elemento ng kaso na ito, sino-sinong pwedeng kasuhan at ano ang pwede nating gawin kapag tayo ay kinasuhan nga nito ng libel, dahil ito ay isang krimen, itong punishable by special law. At technically, ito din ay nanggaling din sa Revised Penal Code. At para po maliwanagan po tayo mga ka-U3, tingnan po natin dito ang artikulo po ng Divina Law, isa po sa mga law offices po sa Manila. At ang tinatalakay po nila dito, makikita niyo po sa screen natin ngayon, about cyber libel. At published ito last year, pero yun nga, ang batas na ito po ay actually noon pang 2012. Makikita nyo sa screen natin ngayon din. Ang isa sa mga pinakauna po na nagtanong ng pagiging constitutional ng cyber libel na batas na ito ay si Professor Disini, kung di ako nagkakamali, noong 2014. Ay, nandito pala. At sinasabi dito at narule ng Supreme Court na ang libel is not constitutionally protected speech. So, yung paninirang puri daw po ay hindi po saklaw ng protected speech na sinasabi ng ating Constitution. It follows, therefore, the cyber libel is not unconstitutional as well. So, ito daw ay constitutional. Okay. So, ano ba ang pinaparusahan kapag sinabing cyber libel? So, technically, ang Cybercrime Prevention Act of 2012, wala siyang sinasabi talaga na definition ng cyber libel. But instead, it penalizes libel as defined under the Revised Penal Code, but imposes a higher penalty because of the use of information and communication technologies. Technically, yung libel natin ay sinusunod pa rin natin yung sa RPC natin, Revised Penal Code, yung I think 353, yan. Tapos, eto namang Cybercrime Prevention Act of 2012, ito po ay nagbibigay lamang ng mas mataas na parusa at kaparusahan din nga po kapag ito po ay ginamit sa social media or ginamit ang iba pang means ng information and communication technologies. At ang mga elemento ng libel, mga ka-U3, nandito po sa ating screen pa rin ngayon. Discreditable act or condition concerning another, publication of the charge, identity of the person defamed, and existence of malice. Ito po yung mga elemento po ng libel or paninirang puri. So, sa unang requirement na sinasabi dito, sapat na po kapag nagkukos po yung artikulo, video man yan, ng dishonor, discredit, or contempt of a natural or juridical person, or to blacken the memory of a one who is dead. Interestingly, sa cyber libel, mga ka-U3, syempre dahil ito ay quote-unquote cyber nga, so yung pag-publish, yung tinatawag natin na publication nga ng mensahe na ito ay with the use of technology. Sa third requisite naman, sinasabi naman dito, hindi necessary na ang tao na sinisiraan ng puri ay kinakailangang pangalanan. Kapag ang
totality daw ng publication or ang totalidad ng context ng sinasabi mo ay makikilala mo or malalaman mo kung sino talaga yung tao na pinapasaringan mo, is pwede ka pa rin kasuhan. Basta, sabi dito, it's possible to determine who the defamed person is. Ayan. At yung sa elemento naman na malice, yung mali siya, okay, or ill intention nyo, it exists when the offender makes the defamatory statement with the knowledge that it is false or with reckless disregard of whether it was false or not. This is very important dahil importante na makita na meron ka talagang intensyon na manira ng tao or meron kang knowledge na hindi totoo yung sinasabi mo pero sinabi mo pa rin. At sinasabi din dito na may malice din kapag walang bahala mo ang whether yung sinasabi mo ay may katotohanan o hindi. Ayun ang sinasabi dito. So, very difficult. Mahirap po talaga kapag hindi natin binabantayan yung ating mga sinasabi. Kung kaya nga, 'di ba, sa balita nga po, ilang araw lang po nakakaraan, si Senator Bong Go nga ay umalma siya, no, technically, dahil nga sa isang college student na nagpo-post ng mapanira na mga mensahe at posts laban nga sa kanya. So, ano ba, nasabi natin kanina na merong increase sa penalty. Ano ba yung penalty na ito? So, technically, dito makikita natin sa screen natin, mga ka-U3, yung penalty po ay prison mayor in its minimum period, which is from 6 years and 1 day to 8 years, and medium period, which is from 8 years and 1 day to 10 years. Ayan. So, medyo tumaas siya ng 1 degree. So, talagang makukulong po dahil ito po ay punishable po ng RTC. Ito po ay tinuturing po na criminal po na act. Technically, it's against po talaga sa honor, no, sa puri ng isang tao. Ayan. At sa mga sample po ng mga cases nga po na ito, interestingly, marami po sa mga bloggers, Mon Tulfo, Thinking Pinoy, RJ Nieto, at Maria Ressa po ang mga na-filean nga po so far ng mga prominente na mga nakakilala natin. At ang interesting din po na gusto kong i-mention sa cyberlibel ay hindi po actually kapag kayo po ay nag-share, it doesn't mean po na kayo po ay kasali automatically. Dahil actually decided case na po yan na kung nag-share lang kayo or nag-like, hindi siya kasali, pero kung kunwaring nagbigay kayo ng additional information, quote-unquote, or nang akusa kayo doon sa thread mismo, so talaga pong masasali din po kayo sa cyber libel na ito. So, kapag kayo po ay naging or nakasuhan po ng cyber libel, yun nga yung paglabag po sa Cybercrime Prevention Act of 2012, ang dapat po ninyong gawin ay syempre kinakailangan pong magpakita po kayo sa korte kapag kayo po ay nakatanggap po ng subpoena. Sa subpoena po, dyan inaalam kung meron bang katotohanan at ano ba ang pwedeng dokumento or sinong witnesses na pwedeng lumabas o magpapatunay nito ng post na yan. So, yan yung goal ng subpoena. So, kung kayo naka-receive niyan, you really have to be there dahil part po yun ng due process. Ang next na naman, syempre, kapag umusad na ang kaso, makakatanggap po kayo ng warrant at I suggest, kapag nakatanggap kayo, file agad kayo ng bail, piyansa, para po maiwasan po ninyo yung pagiging na malagay nga sa bilangguan. So, yun po yung mga basic po na pwede po natin gawin, mga ka-U3. At sinasabi ko nga po na importante din po kapag kayo po ay party po sa isang cyber libel case, mag-screenshot kayo. Alamin nyo yung identity ng tao na yan. At kung siya ay naninira sa'yo, sinasabi niya ay magnanakaw ka or inaakusahan ka, so yung mga screenshot mo, mga printout mo, yun po yung magsisilbi po na ebidensya at yun ang ipapakita mo sa piskal kung kayo naman ang naging biktima ng cyber libel. So, ganun po ang magiging proseso po. Siyempre po, kung ito naman po ay kinakailangan na mag-trace ng example video,
kinakailangan ng tulong dyan ng NBI at ng mga police, mga law enforcement agencies po natin para po ma-authenticate yung post nga po na yon. So, especially sa video, kasi nga na-mention ko kanina, meron akong kaibigan na, nakatanggap ng subpoena at kung magiging issue ang originator ng post, so kinakailangan ng tulong ng NBI para dyan. And mga ka-U3, before we end, gusto ko lang din syempre itanong po sa inyo ang atin pong hashtag U3 question of the day. Ano po ang masasabi ninyo sa cyberlibel? Sa palagay po ninyo, ito ay labag sa karapatan nating magpahayag ng damdamin? At syempre po, isa po yan sa mga sinasabi po na quote-unquote depensa at argumento po ng mga journalist po na kinasuhan ito, dahil para sa kanila, nagpapahayag lamang sila ng damdamin at ito ay paglabag sa kanilang karapatang pantao na magpahayag na tinatawag nga natin na freedom of speech and expression. Personally, nalulungkot ako dahil para sa akin, yung mga ganitong bagay ay maiiwasan kapag hindi tayo masyado nagpadala sa ating mga damdamin at katulad na lamang nung case nga ng isang college student at kinakailangan talaga we make sure na positive lang kung maaari nga pwede nating masabi, dahil nga kapag tayo po ay nag-akusa, kapag nakikilala po at or pwedeng sa context ng sinasabi mo makilala kung sino yung tao na pinapasaringan mo at merong intention na masama na sirain yung puri at identity ng tao na yun, talaga pong makakasuhan at makakasuhan po kayo. So, yun lang po ang atin pong discussion for today. Personally, this is very close to me kasi last week nga po, muntik na ang isa ko pong kapamilya po ay mag-file ng isang case, and he was very serious about it. And good thing po na naiwasan dahil sa totoo lang po, pwede naman pong pag-usapan yung mga bagay-bagay na yan. Yun nga lang po na ingatan po natin na makasakit po ng damdamin po ng iba. At yan po ang aking episode for today mga ka-youth. It's been quite a while since the last time. Maraming salamat po sa inyo pong panonood. At kung kayo po ay baguhan, please don't forget to subscribe. Click niyo po yung like or your thumbs up button dyan mga ka-U3 dahil malaking tulong po sa atin yan sa pagpapadugo po ng channel, dahil hindi po tayo malaking channel, obviously, and we don't earn a lot of money from this. Ginagawa po natin to sa U3 para po sa serbisyo at para din po na ma-educate natin yung atin po mga kababayan at hindi lang po puro TikTok. No, nothing against TikTok. But anyways, maraming salamat po. See you in our next episodes po. Paalam. Peace. Mga ka-U3, sa ating episode ngayon, isang malapit sa aking damdamin na episode dahil para sa akin po, ang cyberlibel po ay hindi po biro. Ito po ay nakakasira po ng reputasyon, identity po ng atin pong mga mahal sa buhay. At kung kayo man po ay nakatanggap po ng reklamo mula po sa ibang tao, most likely your defense would be na hindi kayo yung nag-post nun, pwede niyong sabihin yan, or pwede niyong sabihin na that's not what you meant, and maybe you can also support some evidence na para masabi na there is some truth to what you're saying. At syempre mahirap din na kaso yan dahil nga once na mention kayo ng identity ng tao na sinasabihan ninyo or pwedeng kunin sa context ng inyong sinasabi, talagang masasatisfy yung element doon ng pagkilala nga sa tao na yun. Personally, ingatan lang po natin ang ating mga sarili, ang ating pong behavior po sa internet para po makaiwas po tayo dito. Kaya hanggang sa muli po, ako po Sir JR, and see you in our next videos. Paalam po. Peace.